Pag-usapan natin ang kwento ng isang lalaki mula sa Austria. Ito ang kwento ni Jürgen na pinamagatang Regalo ng Bagong Buhay. Pinalaya si Jürgen sa kanyang pampublikong high school sa Austria 1 taon na lamang bago siya magtapos dahil sa kanyang masamang pag-uugali, madalas na pagliban sa klase at kawalan ng paggalang sa otoridad. Dahil wala nang ibang paaralang tumanggap sa kanya, iminungkahi ng kanyang dating punong guro na subukan niyang mag-enroll sa Bogenhofen Adventist School. Bagamat lumaki si Jürgen sa isang pamilyang hindi relihiyoso at halos walang interes sa Diyos, pumayag siyang mag-aral doon. Habang siya ay nasa Bogenhofen, ang malasakit na mga guro, ang positibong kapaligiran at ang mga pagpapahalagang Kristiyano ay unti-unting humubog sa kanyang buhay. Hindi niya namalayang tumigil na siya sa pagkain ng baboy, pag-inom ng alak at nagsimulang mamuhay ng mas malusog. Pagkatapos niyang makapagtapos, nanatili si Jürgen sa Bogenhofen upang sumali sa isang programa sa pagsasanay tungkol sa kalusugan. Habang natutuhan niya ang mga prinsipyo ng mabuting kalusugan at tamang pamumuhay, naging mausisa siya tungkol sa mga paniniwala ng mga Seventh-day Adventist. Sa unang pagkakataon, binasa niya ang Biblia mula simula hanggang wakas at tinanggap ang paanyaya ng isang kaklase na mag-aral ng mga propesiya sa Biblia simula sa aklat ni Daniel. Nang makita niyang natupad ang mga propesiya, lubos siyang naniwala na totoo ang Biblia. Tinanggap niya si Hesukristo bilang kanyang tagapagligtas at nagpabinyag. Bagamat kinutya ng ilan sa kanyang mga kamag-anak ang kanyang pasyang maging Kristiyano, nagbago ang kanilang pananaw nang makita nila ang malaking pagbabago sa kanyang pagkatao. Kalaunan, sinabi ng kanyang ama na ang pagpapaaral sa kanya sa Bogenhofen ang pinakamagandang desisyon na ginawa para sa kanyang buhay. Ngayon, ang kanyang ina ay kabilang na sa isang Seventh-day Adventist Bible Study Group. Sa edad na 36, buong pasasalamat na pinabalikan ni Jürgen ang kanyang naging karanasan at sinasabi na ang pag-aaral sa Bogenhofen ang ganap na nagpabago sa kanyang buhay. Ang kanyang kwento ay nagpapaalala sa atin na ang Adventist na edukasyon ay sinusuportahan sa pamamagitan ng mga handog tulad ng 13th Sabbath Offering. Ang 13th Sabbath Offering ngayong quarter ay patuloy na susuporta sa misyon sa Inter-European Division kung saan kabilang ang Austria. Maraming salamat sa inyong bukas palad na pagbibigay.